susunod na programa ay Rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the station and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests, interviewees, and resource persons do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the station. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay araw na ng Friday. Pecha po natin January 19, 2024. At oras na po ng ating programang Hataw, Kabanatuan. Ako po si Elena Garlitos Quijano. Magandang araw po. Magandang araw din sa iyo, ma'am magandang araw sa aking uh, mga kasamang co-gifted children. Si Direk Bien at Direkto Kahing Ruben. At uh, siyempre po, uh, magandang araw rin po sa mga... Sumusubaybay dito sa ating programang Hataw Kabanatuan. Mayroon po tayong guest mula sa barangay San Josef Sur. At atin po silang makakapanayam ngayong araw na ito at dyan lang po kayo at atin pong malalaman ang kanilang mga accomplishment at kanilang mga plano sa kanilang barangay. Ako po si Kuya Ruben. Isang masayang umaga po sa ating lahat. Sa mga kasama ko dito sa studio, kay uh, Ma'am Milena, kay Engineer Ruben at kay Director Diaz, At sa umagang po ito ay uh, kapiling natin ang pamunuan ng Barangay uh, San Josep Sur sa pangunguna po ng kanilang kapitan na si uh, Kapitan Jeffrey Villegas. Uh, uh, at siyempre po sa mga minamahal namin, nagsubay-bay ng palatuntunan itong ato, kabanatuan, muli po kami nag sa isang oras na pagbibigay ng makahulugang uh, informasyon impormasyon tungkol po sa mga kaganapan sa ating barangay sa uh, San Josepsor. So para po kayo ay makasama sa aming talakay sumagang ito, kung meron kayong katanungan ay narito po ang ating ato text line 0975098 Ay, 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 ay ano, ano? <laughs> Muli isang masayang umaga po sa ating lahat. Isang magandang-magandang uh, uh, umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig ng programang Hataw. Ang ating pong panahon ngayong umaga ay mula sa San Josep Sur. Bago, bago, sila. Hindi ko masyadong makakilala. Pero si Kap, dating sekretary yan eh. Kaya laang ay si pumanaw na, sumakabilang buhay na si Kapitan Dandan. Palagi rin ako noon sa San Sur. Kaya nakikita na kami palagi niyan. Eh. At saka pag may problema, siya ang pinadadala na ni Kapitan. Eh. Parang Kapitan na rin siya nung panahon yun. Eh. At saka ito si Kanya, tayo magkakilala na dati. Ano? <laughs> Mga kilala ko yung iba. Oo, dati ka na eh. Kaya yung dalawang partner noon ay eh, Secretary treasurer. <laughs> Yan ang ganoon. So, salamat po na kay Nanito ngayon sa programang hataw. Inuuna kasi ng programang hataw yung mga ikang kapitan na bagong upo. Kasi yung una natin, yung taga ko na eh, ano, Kapitan Pepe si Kapitan Rodenas. Kaya ngayon si Kapitan Villegas. Ito ang isasalang natin. Dahil baka may problema rin. Nakatulad <laughs> ng Kapitan Pepe. Salamat po at magandang umaga muli. Sa naman po ng mga kasama natin sa technical side, sa pangunguna po ni Andrew Orsua, ni Nick Jason Fabian, kapiling din po natin ang ating Radio Patrol number no. 11, Pepe Balagtas, nandito rin po sa ating studio, at ganoon din po si Michael Sindak, siya po ang nangangalaga sa ating seguridad. So simulan na po natin, Engineer Ben, kayo po ang uh, magpakilala uh, po sa ating mga panauhin. Uh, kikilalanin ng kanilang uh, magiting na punong barangay sa San Josep Sur, si... Uh, Sir Jeffrey Villegas, magandang umaga po. Uh, isang magandang umaga rin po. Uh, mm. at salamat din po sa pag imbitan sa amin dito sa ating DWJ. at sa magandang umaga rin po sa lahat ng nanonood at matakilik dito sa ating stasyon na ito sa buong kabanatuan at sa buong barangay. At siyempre po, at uh, magandang umaga rin po especially kay Conria Vergara sa ating mahal na mayora POJ May, May, Mayor Elizabeth Vergara, sa ating POJ Mayor J Vergara, at sa ating Boss Miko, Miko Vergara, Sa ang sa ating mga Sangguniang panlunsod at siyempre sa ating ABC Chairman kay Christopher Lee, at sa lahat ng mga empleyado ng ating City Hall, Kabatuan City Hall. At siyempre sa aking mga kabarangay ng Barangay San Josef Sur Magandang magandang umaga po sa inyo at siyempre sa ating at sa aming mga sanggunian at mga kagawad nandito ngayon. Ay, okay, salamat po. Ang tatin kong isa-isahin po si sinbao na hinatin natin. Ano ba? Eskayan. Pwede. Pinakabata. pinakabata. Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig sa ating programa. At binabati ko nga din po pala ang buong pamilya, Bergara. Maraming salamat po sa pag-imbita dito po sa amin. Maraming salamat po. ah Siguro baka susunod si Treasurer. Uh -huh. Treasurer. Uh... Mag Ani Magtalas. Eh. Good morning po hmm. sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mahal na Mayola, mayora, Mayor Maika Vergara, kay POJ Bergara at saka po sa ating uh, board member kay Maria Vergara. <laughs> sa, sa lahat po ng nakikinig at nanonood, ma, magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you po. Next po natin, ma'am. sa nasa... Ito po yung Ayan po yung mic. Okay. Sige po, ilapit po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, lalo na po sa ating uh, Mayora Vergara, Mayka Vergara, kay POJ Vergara, kay Sir Miko, at sa ating Congresswoman uh, Ria Vergara sa ating pong uh, barangay mga kabarangay, baranggay sa Nusep Sur. Sa atin pong uh, mga manunood dito sa ating hataw kabanatuan at sa mga tagapakinig po doon sa ating radyo na DWJ. Um, sa atin pong, pong mga kasama dito sa ating uh, room, magandang umaga po sa inyong lahat. Pwede pong pag uh, kayo bumati ay pakilala niyo po yung inyong kung sino po kayo. Ah, <laughs> Ako nga po pala ang bagong barangay sekretary, uh -huh. Renaly o Ocampo po. Okay. okay. Yung, yung nakaraan ba? Hindi, hindi sila pinaka... Okay. Uh, magandang umaga po sa atin lahat. At, uh, ako nga po pala si Kagawad Edlong Along. Uh, binabati ko po ang pamunuan ng buong Sanggunia, sanggunian, ng sanggunian pang lunsod. At nagpapasalamat po ako sa family Vergara sa patuloy po nilang pagsuporta sa barangay San Josep Sur. At uh, higit po sa lahat, uh, kami po ay nagpapasalamat sa inyo at naimbitahan niyo po kami rito para po sa kaalaman ng aming <laughs> ng aming nasasakupan at sa lahat po ng aming mga kabarangay, nagpapasalamat po ako sa inyo sa patuloy niyo po suporta. Mm -hmm. So simulan na po natin kap, ano? At uh, kumustahin lang po natin itong barangay sa Josepsur. Uh, um, unang-una po at uh, paayos at maganda naman po ang ang naging resulta po ng paglilingkod ng aming mahal na namayapang punong barangay, Kapitan Ernesto Dandan, mula po nung kanyang termino, una, pangalawa nito, at huling napag-iwanan po niya, ay eh, talaga pong saksi ang lahat ng barangay at sa lahat ng buong, sa lahat, buong kabanatuan, kung ano po yung pinakita niya at lahat ng mga tinayo niya. Katuwang ang ating mahal na uh, congressman, woman, Mamria Bergara, siyempre ang pamilya Bergara, dahil sa hindi po sa kanila, hindi po matatayo ang lahat ng mga pagawa uh, paggawa at mga pagawa sa barangay at lahat ng mga pangarap para sa barangay. Ngayon po, kami po dito sa kami po mga naiwan ngayon bilang tinalaga punong ng barangay katuwang ang aking mga mga kagawad at sa kungunian eh pagpapatuloy po namin ang lahat ng mga mga gusto gustong pangarap at sisimulan po namin ang gustong pangarap ng aming uh, naiwang kapitan dandan. Ang huh? akin lang po unang tanong eh. Yung po bang uh, uh, transition po na si dating kapitan na dandan uh, ay nag-turn over po ba lahat ng kan kanilang mga ano? O yung dati pa rin na retain yung mga dating treasurer or whatever uh, at ano? Noong bag, ano po, ha, ah, nasa, nasa burot na ano pa po si punong kapitan dandan ah, pag-usapan lang po namin doon, wala mo nang pag-usapan bilang paggalang sa pamilya at sa, mm. sa aming mahal na kapitan noon. Mm. Uh, at ngayon po, uh, doon sa mga tauhat, mga dating pong kasama, mm. eh, pinangako po sa kanila, wala po kaming tatanggalin. Meron mm. din po na, meron pong nag-resign, pero po, meron po mga talagang kasama mm. ngayong uh, at, at ah, sa akin, okay. pamumuno, pamumuno po. Ah, okay. Mm. Wala akong nakikita ang ganong problema sa transition period. So siguro ang itatanong ko na lang kay Kapitan, eh, ano-ano ba yung mga naipagkalaw sa inyo ng proyekto ng, ng Pamilya Vergara? Alam ko, recipient kayo noong four-story uh, high school eh. Uh, ano, no? Yung integrated ba yung sa inyo? Integrated yun, no? Integrated, national life. So pwede nationalized ba natin uh, mabagit ano-ano yung mga proyekto na naipagkalaw sa inyo? Yun nga po, uh, muli po at pinasasalamatan ko po muna rin po yung mga pamilya Vergara, lahat ng mga pinatayo at lahat ng mga uh, pinagamang mga building, gaya po ng National, San Josep National Integrated School okay. na matatagpuan dyan po sa Purok 7, Kapitan Pepe, ng sakop ng barangay San Jose Sur. At siyang pinagmamalaki po namin ang na yung health center nung nakarang mga taon ni Kong Ria at ng pamilya Vergara. At katuwang din po yung mga programa gaya po ng mga mga paggawa ng mga kanal at sa lahat po ng mga estruktura pa nakatuwang po ang barangay at yung pamilya bergara po. At ngayon po at isang pangarap po na gusto namin matupad yung pagkaroon po ng pagkaroon po ng uh, basketball court at mm -hmm. siyempre po ay uh, kailangan din po muna namin ng siyempre ang lupa para po mapagtayuan ang pangarap ng aming barangay. So yung sa lupa na ibigay sa inyo, may binayaran kayo doon? Wala pa po. Bali, eh, eh, kaya bien, ano pa lang din po, uh, posal pa rin din po, at uh, para po sa barangay, eh, gagampanan po namin at eh, tutuloy pa rin po namin. Okay. Doon ba sa balak yung, uh, uh, Porto, nyo uh, na basketball tour sinasabi niyo, Mer ito ba'y uh, property ng uh, city o it is a private ano owned na lote. Uh, sa ngayon po, uh, private po siya ngayon. Ah. proposal pa lang din po, uh, at pag uusap pa rin po ng mm. may-ari at ng barangay po. Mm. Okay. So, yung basketball court, eh, hindi pa na itatayo, bibilin pa lang o yung lupa, yung lupa po. bibilin pa lang. Bibilin Pero yung basketball court, nandun na. E, ala pa rin po. Kailangan po muna Kuya bien ng lupa para sa pangarap oh, okay, ng barangay okay. po namin. Kasi hindi nga naman magiging maayos ang uh, proyekto pagka hindi lupa niyo yung yung paglalagyan eh. Permanent kasi yung basketball court eh. Hindi naman pwedeng lipat-lipat yun. Apo <laughs> Kuya okay. Oh, tama 'yun. Oh. Pwedeng malaman ka kung ano yung ongoing na naiwan po ni dating Kapitan Dandan. Na ipagpapatuloy niyo po at sa kanya. gaya nga po, ang nabanggit ko nga rin po, ma'am, doon sa pangarap ng mga barangay at pangarap ng na po namin dito sa naiwan ni Kapitan, yung magkaroon po sana kami ng basketball court mm -hmm. na malapit po sana sa uh, simbahan ang aming pong nihiling. At uh, saka po yung mga, ibang mga project po, gaya po ng mga, marami pa po na mga drainage canal na dapat puntukan talaga. At saka po yung mga ang bali pangarap po rin po ko rin po na sinuggest ko rin po kay Punong Barangay na mm -hmm. ni Kapitan Dandan mm -hmm. ay yung magkaroon po kami ng magkaroon ng street light o, naga, o solar light. Dahil po yung mga street light po kasi di po na naabot po sa ibang bahagi po ng aming barangay. Kaya decision po namin ng mga kasama namin dito, eh nihiling po namin eh, magkaroon din po ng solar light. Okay. Isa po sa napakagandang hinangaan ko doon po sa liderato ni Kapitan Dandan, yung sa uh, Clean and Green Project na talaga pong aktibo po siya. Ito no? po ba, kamusta naman po doon sa ating barangay ngayon? Ang isa nakita natin doon kanina sa picture, yung paglilinis po ninyo sa mga katubigan po ninyo doon sa inyong barangay. Yes po ma'am, uh, totoo po niyan. Dapat po nating paigtingin ang kalinisan sa ating mga barangay makiisa sa Manila Bay Cleanup Drive. Ayun. Base rin po din sa binigay na kautusan ng ating lunsod. At ganoon po, tuloy-tuloy pa rin po. Bakit nga po ba dapat eh, unahin ang mga kanal o mga kinita na laging bumabara? Kasi po, isa po yun sa mga uh, ligadong lunas na pagka hindi po natin nilinis ang mga drainage kanal yan, bababa po yan sa mga sapang buhay o creek o sa mga Ilog o Pampanga River. Kaya doon po dapat namin simulan at at kahit pa po tuloy-tuloy pa rin po ang aming gagamit gaganaping kalinisan para sa barangay. Nakita yeah. po po doon sa picture, 2022, kuha po ito ng 2022, year 2022. Apo. So So, e, kamusta naman po ngayon kasi alam po natin, meron po talagang makukulit na mga kababayan natin na nagtatapon pa rin po sa mga daluyan na ng tubig. Uh, Sumusunod na po ba sila? Ngayon po, uh, muli po namin paigtingin at uh, muli po namin anong po yung ordinansa, lalo po sa Committee of Clean and Green na magiging katumang po namin ang kaming kagawad po si Lazaro Santarina. Uh, siya rin po ang mag-maintain po niyan, katuwang po ang buong barangay at lalo po uh, at maipatupad uli yung mismong ordinansa na yan para po lahat po ay mapagsabihan at payuhan ang mga barangay mga barangay at lahat ng kalapit ng barangay Bakit hmm. niyo po nabanggit na incoming? Eh uh, ito nga po at uh, kami po siya po Ngayon yung may mababakante pong pangpito. Ah okay din siya. May po base din po sa sa aming pag-uusap ng mga kagawad na present po mm -hmm. uh, pinag na po namin na siya po ang papalit po sa pangpito. Okay. Siya po ay lumaban din po noon na konsidera. Lumaban din po Okay. Oh. So, may katanungan po kayo, Direktor Ruben? Yung yung uh, kumbaga sa ko, uh, kaya may nakalagay na incoming ay hindi pa appointed ni Mayora. Mm -hmm. Pero yeah. okay na yung mga yung mga requirements ba? Ministerial lang naman yung pagpirma ni Mayora basta na comply yung lahat ng requirements para maiappoint. Mm -hmm. May resolution naman recommended na, mm -hmm. pinagtibay na. Yan ang kaya Incoming. lang siya. Kung bakit sa ni hindi pa nga lang uh, hindi pa hindi hindi pa da, hindi pa effective yung pagganap niya eh. Dahil yeah. hindi pa siya nakakapanumpa. Hindi pa mm. siya appointed eh. Pero inaasahan na siya siya ang papalit daw sa chairman ng Committee on Clean and Green? Uh, pangasagot pakasagot din po, Kevin. At uh, yung pong talaga pong pangpito namin na eh, dati rin pong palmer din po ng kagawad ng barangay. Katuwang din po namin ng panahon po namin ni Kapitan. Itong, itong, talaga itong, pong eh. disidido po siya kahit anong bagyo. Kasama po namin yan. Nila hmm. Kusel nila Kusel Marcos. Talaga pong talagang ano po siya. At uh, present po siya kung nasan po yung si Kapitan. Kaya po nakita ko po yung kakayahan niya, kasipagan niya nung panahon din po na yon. Kaya siya ang inirekomenda niyo. Pang yung pangwalo po siya sa hope oh, na nga siya. Oh, oh. Pero ang kailangan nga ay recommended by the majority of all ng sanggunian kag, yung kagawa ng sanggunian. Eh mm, inirekomenda naman niya. Ang hinihintay na lang para mag maging epektibo na yung pagganap niya sa tungkulin. 'Yun na nga po, ah, Oo. Oh. Yun ang kinukuan doon. Officially, kasi oh, dati na silang gumaganap eh. <laughs> da dati, ay talagang kalahok na siya sa mga gawain pagdating sa sa kalinisan at saka sa pagkakaroon ng luntiang barangay. Kaya, dapat lang naman. Okay. Eh, sa kasi, si Kapitan, ay uh, barely 17 days pa lang na gumaganap bilang kapitan. so hindi pa natin masyadong maaasahan na meron siyang maipresenta na mga konkret, konkretong mga mga accomplishment. Na kasi nga eh noong nag-assume sila noong uh, November uh, 16 o, oh, 16 kayo nag-assume. November eh. 16. Eh, ang kapitan pa si si namayapang Kapitan Dandan. So, anyway, siya naman yung kauno-una, yung kagawad, At least, nakaalalay din siya sa mga pagawaing pinagagawa ni Kapitan Dandan. Bagamat, officially, eh, nag effect lang siguro yung kanyang uh, pagiging kapitan nung mamayapa na si Kapitan Dandan. Anyway, sa kanyang karanasan bilang dating uh, uh, barangay sekretary. at kaga okay uh, barangay sekretary. eh mara halos siya yung gumaganap na little barangay captain pag pagka, pagka mayroong niya ata sa kanya si kapitan kaya kung bigkas ako na eh, medyo bihasa na siya sa pagganap pag, uh, ng tungkulin saka approve na yung kan kanilang budget eh Di ba, aprobado ng budget nyo for 2024. Tanungin po natin kung sino okay. po yung mahawak sa budget. Yan ang tanong daw kung si meron Treasurer? ng budget. Actually, Ayun pong mike paki Ilapit po ninyo yung mic. Good morning po ulit. Uh, actually po, yung budget namin dapat po nakaano na po, nakaayos na po nung last year pa. Mm. Kaso po, namaya pa nga po yung aming punong barangay, si Kapitan Dandan. So, inano po namin ulit yon babaguhin po namin ulit kasi under na po kami kay bagong Kapitan, Kapitan Jeff. So, wala kayong na budget for 2024? Ala pa po. Kasi simula ng September, dapat ma-prepare oh, na po. yan. so, anong nangyari so, ano ngayon, ang ginagastos nyo, ay yung, yung reenacted budget. Po, dati pa po. Ano? Yun ang uh, ang ginagastos niyo yung kung ano yung budget niyo nung 2023. Po. Wow, po. So walang walang pagbabago pa. Kasi dapat kasi pag ginawa nila yung budget for 2024, may kakibat yon na barangay development plan. Yes, na yun na, na andon, yung mga proyekto The na dapat gawin. Ng, ng bawat uh, halimbawa mga committee nakalagay doon ay wala pang pa nga masasabi dahil wala pang ang barangay development <laughs> eh, matanong ko naman si Tres magkano yes, ba yung national tax allocation ng barangay San Jose Sur ngayon sir, 2024, 9,065,169. Oh, Malaki-laki na rin. Marami Malaki. nang magagawa. Malaki ba o nabawasan? Nadagdagan, sir, ng... ano, oh, nadagdagan nung, ngayon? Last year, sir, kasi nawala. Ay, naalis pala. Ay, ah, naalis. Nabawasan. <laughs> <laughs> nabawasan yes, sir. No? Tapos eh medyo nabalik sir ng konti. Magkano na dagdag? Halos 100, Magkano lang, Nasa 300 lang sir yung nabalik. Eh 500 sir yung nawala oh, nung, ganun. ano, hmm. dati. Dati nga tinanggal. Binawasan eh. So 9 million. Malaki ng pondo 065, ni Kwan. Sir. Ni SK ano? Yes sir. Mm -hmm. 10% ng 9 million. <laughs> Malaki-laki na rin. Malaki Ay bukod ba doon sa national tax allocation na tres, meron ba kayong ibang pinagkukunan ng yung sir, resources? RPT po. May oh, malakas din sir yung pumapasok sa aming RPT. Last year sir, pumasok sa aming RPT, merong 700,000. Malaki-laki na rin. Pero yung sa, sa 9 million, kasama na yung... Hindi sir. Director Hindi. Mike po. Hindi sir. Director Ruben, Mike. Ah, uh, so lampas pa. Yes, sir. O, oh, di, baka umabot na ng kwan. 10 million. Abotin 10 sir, million. million, sir. Pati yung RPT. Oo. Oh, oh, So, malaki, malaki, ang, malaki ang pera pala ng kwan. Eh. Hindi naman kayo nagtataas ng inyong honoraria. Eh, ngayon, sir, nag-propose <laughs> si Jeff Cap. Baka daw po pwedeng taasan. Oo. Oh. Pwede naman magtaas eh. Actually, sir, kasi ang ginagawa sa namin, hindi kami nagtataas taon-taon. Ang pinapriority, sir, namin, yung pong barangay workers at saka po barangay tanod. Kasi po mm. sila yung araw-araw po na nandun sa barangay, saka din po yung mga barangay tanod. Mm. Kaya, before po, si Kapitan Dandan talaga pong binibigyan niya ng ano yung mga, mga workers sa katanod. Itinataas yung honoraryan ng mga yes, gano'n. Kasi napakalit naman talaga. <laughs> Kung hindi nga sir sapat doon sa ano nila yun. Kaya sa araw, muna yung mga yung ni kapitan sir. at saka yung kagawan. Yes sir. At saka si SK damay SK doon. Si SK din po, damay. <laughs> okay. Si uh, uh, secretary naman po. Oh, kamasa naman po yung ating pong mga, okay naman po ba yung mga, uh, marami po ba kayo na rin po ba ang nagbibigay ng sedula sa, sa inyong barangay or doon pa rin sa ano sa City, City Hall, Hall pa, rin. pa rin. Oh, okay. okay. So, uh, uh, doon naman po sa mga ordinansa pong hawak nyo, kayo po ang nag-ano uh, po doon, ano? Oh, okay. Uh, kamusta naman po? Meron po bang ordinansa na tungkol pa rin po doon sa mga kadalasan, yung sa mga hayop na nagdudumi sa oh, daan? Opo, yun po. Uh, yung lahat po ng ordinansa namin ngayon ay ipu fully implement po namin sila ngayon. Ah, oh, okay. Sa tulong po nung uh, aming mga... Tanod. Ka Tanod kagawad po. Okay. So ano yung nakikita po ninyo na kailangan na kailangan talagang implement po na ordinansa doon sa inyong barangay. Yun nga po uh, dahil doon sa advocacy ng ating may kabanatuan, So yung pong oh, clean, and okay. green, clean and green at saka po yung sa mga sa mga hayop po, yung mm -hmm. sa mga animals, yun nang yun po yung ipa-priority po namin doon. Meron din po ba kayo doon sa maiingay na mga tambucho ng mga ano? Uh, Opo, motto? meron na po yun dati pa rin doon sa kay uh, Kapitan Dandan. Mm -hmm. So, isa din po 'yon sa i-implement namin. okay Okay. Kayo po bilang uh, secretary, ano po yung nakikita po ninyo na kailangan pa na magkaroon po kayo ng resolusyon? Yun po ang kailangan na kailangan ng inyo pong mamamayan doon sa barangay. Ang ang isa pong nakikita kong uh, ano bilang bagong secretary, ang uh, isang dapat namin pag ingtingin po doon ay yung magkaroon po kami ng uh, ng internet. Oh, na internet, internet po oh. para doon po sa mga estudyante. ba? Opo, barangay kauna-unahang barangay <laughs> kayo kung magkakaroon kayo ng free wifi doon. Opo, okay. kasi po yung mga estudyante, yun na po kasi ngayon eh mm -hmm. um puro, puro kasi doon na kinukuha yung mga lessons nila, mm -hmm. yun po ganoon. At uh, saka po ang isa pa po uh, po namin magkaroon kami ng isang mini-library po. Ayun. Maganda para po yan. sa mga estudyante. So, yung ano po namin uh, para doon sa mga kabataang barangay. Opo, uh -huh. uh, para po sa mga estudyante. O, oh, sige. May ad additional daw si kap Sige po. Bali, dadagdag ko lang din po yung sinabi po ni sa aking sekretary. Mm -mm. Bali, dadagdag din po, na din po namin yung mga dating mga nasimulan katulad ng mga kultural na pra, mga laro mm -mm. para sa mga Bataan ngayon. Okay. Gaya po ng mga larong harang taga o mga spalasebo para matuklasan naman nila na hindi... Twin fiesta yan? Isa sa gawa or pan mayroon pa kayong para idea? Pada fiesta po o activity taga. ng barangay oh, okay. o ng activity ng aming SK chairman. Oh. Para mahalin naman sila sa laro noon na hindi mm -hmm. yung laro na nasa na internet ngayon. Oh, tama po yon para physical po ano Tama ah, po. kasi yung doon po sa mata nila naapektuhan na Tama lumalabo po. no katulad ko <laughs> okay so yun ah, bilang sabi nga po bago pong ah, kapitan na nabanggit po ninyo kanina ipagpapatuloy po ninyo yung mga plano mga ah, nakalaan dapat na programa ni Kapitan Dandan kayo po bilang ngayon ay kapitan ano po yung gusto po ninyong ipatupad yung sa inyo po talaga, yung proyekto po ninyo, yung gusto pong makilala, maging legacy kayo dito sa Barangay San Josep Sa loob ng two, day, ay two, two, years. <laughs> sa loob ng two years. Ay, gaya din po nung sa, uh, nabanggit ko rin po ano, uh, magdadagdagan po ng uh, tanggapan, katulad po ng community affair, sa barang, magkaroon din po sa barangay, complain hmm. na iba't ibang secta, uh, uh, maging reklamo ng barangay kung ano po ba dapat namin may tulong, mm. hindi lamang po doon sa opisina lang o tanggapan. Idol mo ba si Sir Miko? Eh, malaki po ang magagawa po <laughs> kung meron pong community affairs sa barangay. Ah, okay. See. Gaya po, at hindi lang din po yun, lahat din po ng mga, uh, mga daan na talagang nahihirapang mga pagpumapasok yung mga estudyante at mga bataan, lalo na pagkatag-ulan. Eh, mm -hmm. balak po din namin yan na magkaroon po na pa concrete pero bago po yon, kailangan din po namin mo ng palagyan ng kanal. Mm -hmm. Yun po ang mga isa sa mga problema po ng aming barangay, saka yung mga palaruan din po. Okay. So sunod po natin si Konsihal na, si Konsinga, uh, si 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 Kagawad Ed Lungalong. Magandang umaga po muli. Magandang umaga po. Mm -hmm. Sa apro siya uh, Director Kito, kayo pong expert din eh. Uh, Siguro, ang pag-usapan na lang natin ay uh, kung paano pinag-ayaw-ayaw, -ayaw. Ah, hindi pinagbabag-babag, pinag-ayaw-ayaw yung uh, nakalaan para doon sa uh, pondo ninyo. Alam mo, yung 20% development fund, ganun. Uh, Diyan naman po, kabi uh, ang kakatuwang ko po dyan ang ating treasurera ah uh, lahat naman po kasi ng proyektong ginagawa namin sa barangay, magbuhat po ako nung nagumpisa last term ko na rin po kasi ngayon eh. ah mm -hmm. uh, ginagawa po namin ng resolusyon at uh, pinag-uusapan po namin mabuti na hindi po kami makakaapekto sa bawat uh, budget na aming gagalawan. Yung po, ang, yung po ang ginagawa namin para sa ganun po. Eh, ma magawa po namin ang mga proyekto na gusto namin gawin nang nasa ayos po yung budget. Meron na ba kayong itemized ng mga proyekto na pwede nyo gawin? Ah, parang wala pa po May sa ngayon dahil ba bago pa lang po si kaupo pa lang po ni Cap at uh, pinag sabi nga po ni Tres, ginagawa pa po namin yung budget para ah, okay. po doon na po. Okay. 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 at saka sa paggawa nyo ng plano, buo ba yung Barangay Development Council niyo Buo po. Buo naman po. So, yun ang i-combine nyo. Apo. Yun, ang yun ang tutulong. Apo. Ay, ang membership naman yan din eh. Ah, Mga kagawa din eh. Apo. Ah, Apo. Kaya lang, kailangan sa pag-prepare ng, uh, pagpapapre ng, uh, ng barangay development plan. Ayan, subject sa adoption ng barangay development council. yun ang, yun ang doon. Para ma-determine ba talaga, malaman, alin ba talaga yung needs and requirements ng inyong barangay. So makukuha na doon yung pulse ng tao dahil may may members noon na galing sa mga civil society organizations. Ah, uh, thank you po. Uh, okay. Sig siguro ay prioritize na lang niyo kung ano-ano ba yung mga needs do sa barangay muna. Dahil kasi hindi naman sapat yung pondo ninyo para matugunan lahat nyo yung lahat ng iniisip niyong proyekto. So, i-prioritize na ninyo sa pamagitan ng uh, tinatawag na Barangay uh, Development Council ninyo, mapaprioritize yung ano ba yung mas kinakailangan na sa ngayon. Ganun nga po yung ginagawa namin sa ngayon. Nata, ang ko alin po yung pinaka kailangan talagang gawin at yung po pinapriority namin tulad nga po kalimbawa meron kami isang drainage canal na talagang nakaka sa kabarangay namin yun po yung inuuna namin tsaka pinag-uusapan po talaga namin lahat ng sanggunian para po nga eh, kasakaalaman po ng lahat eh, wala ba kayo kapitan balak na magpagawa ng uh, barangay library na ito naman ay eh, makakatulong do sa ating uh, mga sa, sa youth sector natin Mike po. Yung po yung sa isa naming mga pangarap at parang project din sa barangay. Okay. Tuwang ang ating mga SK chairman po at ang mga sangguni ang barangay po. Eh kasi yung board member natin, na nabanggit kanina, eh nagpapamigay ng mga educational uh, books yan eh, reference eh. eh kung meron kayong library, maring uh, isa kayo sa mag-recipient itong pagbibigay ng mga iba-ibang libro na yan. Po, Kaya kuya. bukal matchas yun hmm. Mali po doon po namin sisimulan na kung meron na pong uh, pisina rin po ang ating SK Chairman na dating barangay o extension kung saan po sila naka locate po ngayon at opisina Ngayon po yung barangay extension po na yun gaganapin po na yun po namin lalagay yung library at iba pang mga ano po natin sa barangay Ngayon po, uh, may po pinagdesisyonan kaming mga kagawad at lahat po ng mga nasa barangay eh, babaguhin po namin na uh, dating barangay extension, eh, babaguhin po namin para sa ngalan ng aming kapitan, Dan, kapitan Dandan, na gagawin po namin barangay hall extension ng Nesto Dandan Hall. Okay. Mm. At kung yung balak nyo na library na yun, dahil high-tech na tayo ngayon, dapat ang um, ipupundar nyo rito ay mga computer para, at sab, sabi, niyo nga, ba, balak nyo magkaroon internet yun ang malaking makatutulong mm -hmm. sa ating mga kabataan lalo sa mga nag-aaral. Digital na po tayo ngayon kaya kailangan po 'yun ng ipo-put up ninyo sa inyong library. Mm -hmm. So, yan sasagot siguro dyan si ano, si SK Chairman mm -hmm. Enzo. Sige po. Uh, gaya po ng sinabi ni Sir, kailangan niya po natin ng mga computer, printer, and wifi. Uh, actually, ah, uh, meron na po ang SK ng San sana'y po niyan. Pero pinag-aaralan pa din po namin kung paano po ang gagawin naming implementation para magtuloy-tuloy po yung mga ganong klasing programa. So, sabi mo meron na ilang yung computer units doon? Uh, sa ngayon, isa pa lang po. Isang computer and isang printer. Kasi ideal dyan, medyo marami. Kasi yes, pag yes, dumagsay po. yung mga estudyante, lalo na kung may integrated school kayo, sabay-sabay yes, sila doon. Uh, sa palagay mo, ilan dapat na units? Na uh, sa computer? tingin ko po, kahit po siguro tatlo or apat. Muna. Yes po dahil yun nga po alam naman po natin na medyo limitado ang budget para matuloy lahat ng mga pangarap po nating programa. Okay. So bilang SK Chairman, ano pa yung mga project na gusto mong ipatupad doon sa inyo? Para sa oh, well, ah uh, siguro sa lahat naman po ang main priority naman po talaga is yung education. Mm -hmm. And ayun, yung health is syempre yung hilig po ng kabataan, yung sports mm -hmm. and yung syempre po yung clean and green talaga. Okay. Dahil yung San Josepsor naman po, kilala naman po yan sa isa sa mga malilinis na barangay po sa Kabanatuan. Mm -mm. So sabi nga, may isarili ka ng mundo dahil ikaw <laughs> pwede kang kumuha ng iyong sekretary, ng iyong treasurer, maaari ka na rin pulungin yung mga kagawad mo. Nagawa mo na ba yun? Ah yes yung po, napag-appoint na din po ako ng sekretary and treasurer. Mm -hmm. At yung buong SK members po, eh, proud po ako at nagkakaisa po amin lahat. Okay. So, yung nung nag-meeting kayo, ano yung napagkasunduan ninyo na dapat mong i-relay dito, dito sa pamunuan ng barangay Nung ano, nag-meeting po kami, uh, inuna lang po namin yung, kung ano kinuha ko muna po yung mga idea nila. Okay. Dahil hindi naman po kami straight na nanalog, meron pong galing sa ibang grupo. Mm -hmm. Kaya, kumbaga, kailangan po namin mag-reform. Kaya, kinuha ko muna po yung mga idea nila para mm -hmm. mapagsama-sama po at magawa po yung mga gusto po namin lahat. Okay. So pagka din ba, kakaiba rin po ba itong sa SK dahil siyempre may mga kagawad ka, ano yung mga ini-assign mo sa kanila bawat kagawad? Ayun nga po, assign ko din po sila, binigyan ko din po sila ng, nag-divide po ako ng iba't ibang committee. Mayroon po tayong committee sa health, committee mm. sa, eh, sa education, komite okay. committee ng environment, at saka yung, sa, yung, yung gusto pong matupad na sa anti-bullying and peace. sa security para sa uh -huh. abatan na sa po ng Jose. Tama yon. Kasi meron kayong school doon. Ang, alam, ang pagkakaalam ko, napakaraming uh, estudyante. Marami po. Oo, marami napakarami. Po. At hindi may iwasan yung pagbubuli. Yes po, yes Ayun. po. So, yung, yung na... Hanggang ngayon, anong kwan na ngayon, pecha ngayon, January 19, meron na bang na na, na, na -report doon sa kagawad na ini-assign mo tungkol doon sa anti-bullying? Asa ngayon po, wala pa naman po. Wala pa? Wala po. Mukhang gusto mo dahil pa mo eh. Parang gusto mo hinihintay mong merong mangyari. <laughs> Ay, po natin yan, ma'am. Sana wala pong maarating na report. Okay. So, meron kayong katanungan? Nabanggit ni... ni SK Chairman na nakapag-appoint na siya ng Treasurer and uh, Secretary. So, kasi kung titingnan mo sa SK Reform Act, dapat magka meron na sila ng kalayaan sa paggastos nila nung 10% separate from the barangay. So kailangan banded. 'Yun ang tanong ko. Banded na ba kayong dalawa? <laughs> ah, sa ngayon po sir, hindi pa po kami na... So wala wala pa kayong fiscal independence sa yes, sinasabi. Yes po. Kasi 'yan ang 'yan ang layunin ngayon ng uh, Local Youth Development Office under the Community Affairs Office na ang mga SK ay maging malaya na sa paggastos ng kanilang 10%. So, ay 2015 pa yung SK Reform Act. Matagal nang iniuutos yan na kailangan bigyan na ng kalayaan kasi marami rin nagre eh na mga na pinakikialman yung pondo nila. Palagay ko naman si Kapitan naman hindi naman pakikialman kayo dahil professional ito tingin ko rin. <laughs> Sino, sumusunod ito sa itinatadhana ng batas. Kasi sa iba, yun ang reklamo. Kaya ang target ngayon ng opisina na under key sa community affairs ay kayo magkaroon na ng kalayaan. Ilang ano? taon na ba yung... S sorry ha, sige. Tuloy muna. <laughs> eh, hindi, sige, Ano, ano ba tanong mo? Tatanong ko lang ako, ilang taon na yung treasurer niya eh. <laughs> ano po? 25. Okay, good. Uh -huh. And may Basta 18 din po. years old na meron ng uh, uh, personality yung baga sa ano. Ay, hindi naman. Kasi ang meron na silang legal personality kasi ang pwedeng kumandidato lang 18 to 24. Kaya nga yun. yun so, si, may legal personality na siya. Yung inappoint niya? Ang, ang kinon, okay, Hindi katulad so, nung una um, na kahit 15 years old nagiging SK chairperson. So, wala, wala ba nung ba? Eh, eh. Legal personality na maghawak ng kung anong pondo o makatransak ng official business, wala. Yan ang target ngayon. Dahil talagang gusto namin gawin na yung mga sanggo kabataan ay tumayo sa sarili nilang pa. At talagang yan ang training ground eh, for future leaders. Kaya, wag yung na-influensyahan. Dahil kayo ang susunod eh. <laughs> Kaya yun ang layunin ngayon ng uh, pamahalan lusod, lalo na ng community affairs office. Pagkuka na ngayon, binubuo na yung local youth development council para sa pagpe-prepare na ng ngayon yung mga SK development plan kasi kailangan kumuha kayo ng 2 year eh. dahil 2 years ang kung ninyo, eh, term of office yun ang dapat yung gawin muna para magastos niyo yung pondo kung gusto ninyong mapahiwalay tanong ko lang yung mga na-appoint mong mga secretary at saka ang treasurer Dumaan na ba yun sa isang parang seminar? I sinailalim na rin po ah, ba? Ma'am, uh, naghihintay pa din po kami um, eh, dahil wala pa po yung final na schedule mandat mandatory training po natin. Oh, wala pa rin hanggang wala ngayon? Wala po. Pero mm -hmm. yung si, yun po, si treasurer ko nga po, is accounting student and may background sa paghahawak ng financial. Okay. So tingin ko siya po talaga yung karapat-dapat doon. Mm -hmm. kung kumbaga ikaw talaga ang namili doon? yes po. Ah uh, uh, ano tawag dito yung ka mo siya, uh, kaibigan. Kasi bawal ka mag-anak ilang bawal second. Po. Oo, bawal. Mm -hmm. Ano po siya? Kumbaga kakilala ko din po dahi, tapos kasama ko din po sa TFYD. Ah, po Dati pong kaming member ng TFID. Mm-mm. -hmm. Okay. Okay, so siguro bago natin BT1 sila, yung ating first batch para naman po sa second batch, uh, unahin muna natin si Kagawad Ed, uh, baka meron po kayong nais na sabihin sa inyo pong mga barabar sa inyo pong kabarangay. Uh, ang, ang gusto ko lang po sabihin sa aking mga kabarangay, Uh, natapos po, matatapos po yung term ko nang nagawa ko naman po ng tama ang aking panunungkulan sa pumumuno po ng ating mahal na kapitan, Ernesto Dandan. Dahil ang sabi nga po ng aming mahal na kapitan, natatandaan ko po, 2013, nung kami unang maupo, uh, Ed, magsisimula tayo sa tama, tatapusin natin sa tama. Yun lang po ang kaya kong ipangako sa aking mga kabarangay. Problema po noon, uh, Ed, kulang ng isang taon. Dalawang taon lang yung iyong gugulin ngayon. Hindi, okay lang po. At uh, natapos ko naman na po yung term ko. At uh, siguro po, uh, <coughs> andito naman po si Kapitan Jeff. Uh, pagpapatuloy po namin kung ano po yung magandang nasimulan na ating mahal na Kapitan. Dahil sa totoo po, dire-diretso naman po ang aming mga programa. At ay uh, ibig po sabihin, ang uh, mga aktividad namin ginagawa, eh, tinutuloy-tuloy po namin dahil po ang magandang nasimulan na aming mahal na Kapitan ay mahirap pong basta-basta uh, basta -basta na lang kalimutan dahil po siya ang nagsimula sa aming barangay para po maiayos ng maganda at maipatupad kung ano man po ang mga dapat ipatupad sa aming barangay. Okay. So maraming salamat maraming po. Maraming salamat po. Kagawad Ed Lungalong. Sunod po natin si Juan. Uh, uh, mamaya po kayo, Kap, dahil kasama pa rin po kayo mamaya. Si uh, Secretary po, si Mama Renaly, magandang umaga po muli. Baka meron po kayong nais na sabihin po sa atin po mga kabarangay. Para po sa aming mga kabarangay, um... Pagpatuloy po natin kung ano pong suporta ang ginawa natin kay Kapitan Dandan, ganun din po ang gawin natin kay uh, Kapitan Jeff uh, para po sa ikauunlad at kagaganda po ng ating uh, barangay at uh, sana po pilitin natin or Talaga pong aabutin natin na mag number one dati po kasi nagnam second place po ang barangay San Sur sa Clean and Green. Mm -mm. Ngayon po sana po ang mga kabarangay pilitin po natin na mag, tayo ay mag number one oh, Wow. Wow, ganun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Mama Renali, Sunod po natin si uh, treasurer, Mama. Treasurer po si Mama Annie. Muli po magandang umaga. Bilang tresorera po ng barangay, umasa po kayo mga kabarangay na gagawin natin ng tama at, uh, at gugugulin natin ng tama ang pondo ng barangay nang naaayon sa tama at sa batas. Yan lang po. Mag magandang umaga. Okay. Si uh, SK Kagawat, marami uh, umaasa sa iyo. ayon <laughs> uh, po. Binabati ko lang po pala yung mga kabarangay namin sa barangay San Josep Sur. Lalo lalo na po yung mga kabataan at syempre po yung pamilya ko na nanonood po ngayon. <laughs> At ayun po, gagawin po namin lahat ng aming makakaya para mapaglingkuran ng mga ka kabarangay sa San Josep Sur. Maraming salamat po. Okay, talaga namang nabakla pa ata si Kuya. Ano po, gi, napakagwapo mo okay. daw sabi ng ating Radyo Patrol na 11 Pepe Balagtas. artista artistahin sabi. O siya saglit lamang po, babalik po tayo ang Hataw Kabanatuan. Second batch naman po kilala kilalarin po natin. Ito pong mga kagawad pa no ng mga kasama po natin diyan sa Barangay San Jose Sur. Kapiling pa rin po natin si Kapitan uh, Jeff. Kaya diyan lamang po kayo. bibigay ng timba eh hindi lang pang kabanatuan hindi lang pang boto dahil may panahon na karoon ng sakura sa Tacloban nagpunta ito sa Samar, sa Pasay sa at saka sa Maribot, Samar si Mayor Maika na uh, mayor, eh, saan naman nagpunta sila, Helen? Nagpunta naman sila, pero ng mga Vergara yan, eh, ayun yung timbaw, binapa. Eh, saan naman sila nagpunta? Sa Tanawan, Batangas, sa, Agi, sa Agoncillo, sa Laurel, Batangas. Tayo tumulong, pera ng taong bayan, pera natin, pera ng Vergara yan ang tanging hinirap lang ay yung mga sasakyan, mga rules ng na kabaratoan. E tumutulong na tayo sa labas, tumutulong pa rin tayo sa sarili nating pamilya. Sinaba ang sarili nating pamilya, Kabanatuan. ang distrito natin, ang siyang ating inaasigaso. Nung bumaha, nung landot nona, ah, hindi naman congressman si Rianon, pero, nagdala tayo doon sa Bungabong, sa Laor, sa Gabalton, at, ah, hindi pa congressman si Rianon, eh. Natatandaan mo pa? Eh, ang pagbibigay, Ketagam kung kung di boto ang sinasabi mo, inan eh don. Plastic, plastic, plastic. Madami ng plastic sa mundo, kaya dito sa kabaratuan, meron tayong ordinance number 015-2012 na magbabawas dito. Ang plastic ay pwede na lamang gamitin na lagyan para sa mga wet goods tulad ng isda at karne. Kaya laging magdala ng sariling reusable bag o bayong kapag namamalengke o nagro-grocery. May 5,000 pisong multa hanggang 6 na buwang pagkakakulong at isang taong pagkakansela ng business license na naghihintay sa mga pasaway. Ang paalalang ito ay mula sa City Government ng Kabanatuan City. Ang mga puno ay laruan, silungan at tambayan. Pero higit dito, kailangan natin sila para mabuhay. Bawat taon, kinakailangan ng walong puno para makahinga ang isang tao. Anim para malinis ang polusyon mula sa isang motor at hanggang labing isang puno naman para sa isang kotse. Pinipigilan din nila ang pagbaha, pagguho ng lupa at ang sobrang pag-init ng panahon. Kaya dapat tayong tumulong magtanim at mag-alaga ng mga puno puno. Kung wala sila, wala tayo. Sa pagtanim ng puno, kinatanim mo din ang ating kinabukasan. Ang paalalang ito ay mula sa City Government ng Cabanatuan City, yung administrasyon Vergara. Hindi iniisip yung boboto ka ba sa kanya o hindi? At yung administrasyon Vergara, bang pera ng taumbayan, maliwanag na maliwanag na pera ng taumbayan. Yung ang unang binigay ngayon taon na ito. Pagkatapos, yung bigas, 1.7 million kilo At mara barangay. Pinapuntahan kahit naglalakad si Ria, walang binipili meron pa silang pamigay sa senior citizen. At pagkatapos ng pamigay nila sa senior citizen, eh meron naman sila sa estudyante. Hindi sinasabi na piliin yung amat ina ng mga batang yan. Eh, lahat po ay eh, inaasikaso. Buhat sa ospital, sa lahat, sa uh, pagbibigay ng tulong sa mamaya at uh, sa infrastruktura. Sabi ko nga, ang ginagawa namin para sa kapanatuan, para sa mga anak nila, para sa apo, apo sa tuhod, apo sa talampakan. Kaya nag tayo ng isang legasya na dapat talaga maintindihan ng tao. Ang lingkod bayan ay pinangalagaan ang kapakanan ng kanyang pinaglilingkuran. Paano dapat isegregate ang basura Nabubulok, bubulok? Tulad ng tirang pagkain, dahon at sanga at pinagbalatan ng prutas at gulay. Di nabubulok tulad ng papel, plastic, bote, lata at maliliit na electronics. Basurang walang pakinabang gaya ng diapers, sachets, alikabok at upos ng sigarilyo. At bulky at hazardous waste tulad ng appliances, furniture, battery at pintura. Mag-segregate. Iwas abala para maginhawa. Ang paalalang ito ay mula sa City Government ng Cabanatuan City. Bakit mahalagang mag-segregate? Simple lang dahil gusto nating maging zero waste city ang kabanatuan. Ayon sa City Ordinance Number no. 2004 045 ang basurang biodegradable at recyclable ay nakatoka sa materials recovery facility ng barangay. Ang mga ito ay gagawing compost at ibebenta sa mga recyclers. Ang mga residual waste naman ay kokolektahin ng city government upang dalhin sa sanitary landfill. Sa pagiging zero waste city, masisiguro natin na sustainable ang pag-asenso ng kabanatuan. Ang paalalang ito ay mula sa city government

Know more about how to protect Filipino girls and boys from all forms of violence. No more child victims of violence, abuse, and exploitation. Visit www.unicef.ph. Hashtag no more. Balik po tayo dito po sa Hataw, Kabanatuan ngayon pong Friday Edition, January 19 po ngayon, 2024. Kapiling pa rin po natin ito pong Barangay San Josep Sur. Uh, sa panguna po ng uh, ating uh, kapitan, si uh, sir, uh, si Kapitan Jeffrey Villegas. So ngayon naman, uh, iba naman po yung ating mga kasama, kagawad pa rin po, opisyalis pa rin po ito ng barangay. Simulan po natin, sir, dito po sa gawing, uh, ano pa yan, kaliwa, pagka ako yung na ako po. Sige po sa kanan ko. Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Lalo, lalo na po kay Mayor Romayka Bergara, kay Kong Ria po. Kay Tito J, uh, POJ Bergara po. Kay Kuya Boss Miko Bergara po. Marami pong salamat sa paanyaya po. Ako po si Joshua Pangilinan. ah uh, ako po ang nagsilbing uh, Uh, chairman, nung panahon pong walang SK chairman nung 2013 po hanggang 2018, ako po ang itinalaga ni Kapitan Nestor Dandan para maging youth coordinator po ng barangay sa Nasep Sur. Uh, naalala ko nga po ang sinabi po ng aming namayapang kapitan na uh, pagbutihan nyo ang pamamahala at mm, sa ating mga kabataan dahil wala akong iiwan ng magandang serbisyo na sinimulan ko kundi kayong mga kabataan din ng Nasep Sur. Uh, yun lang po. Salamat po. Akala ko may iiyak po kayo, sir. Ano? Opo nga po. Eh, mm -hmm. Talaga po tinurig po namin ama, si Kapitan Nestor po. <laughs> Pati na natuloy ako, naiiyak naman sa inyo. Opo. Pero hindi talaga. Iba yung, kung, nung siya po yung maupo, uh, iba po talaga yung naging dating iba ng po. Iba po. po siya po talaga ang naging pundasyon ng pagbabago po ng Sanosep Sur. Mm -mm. Oh. Okay. Opo, so, kaya po, naging ang bagong Sanosep Sur po eh. Mm -mm. Oh no kakaiba talaga yung isa sa personal, ano yung talagang na ini ano na yung naging hanga mo yung paghanga mo doon kay Kapitan Dandan. Yung bilang personal ha. Opo, ang paghanga ko po kay Kapitan po eh sa kagalingan po niya sa serbisyo, sa pamamahala po ng barangay, pati po ang pagiging ama niya sa mga kabataan na talaga pong naiyak po tuloy ako. ako po kasi personal pong ano eh, kumbaga Batang dandan po kami eh. Kami mm. po yung mga tinuruan ni Kapitan Dandan ng magandang pamamahala sa kabataan po. Pinamanahan oh. ka ba niya? Ang <laughs> ah, pamana lang po iniwan sa akin, Kapitan po eh, yung maging ah, mag magandang serbisyo po sa kabataan at sa mga barangayin po ng San po. Yeah. Si Kapitan Dandan kasi naging uh, chief ng PIO sa provincial office. Mm -hmm. Kaya, ano? Provincial, uh, provincial Kaya... government, ibig eh, sabihin. Oo. Okay. Kaya malawak yung kanyang uh, karanasan sa pag service eh. eh, eh. kaya, kaya, yun po, ang iniwan nga rin po sa amin ni Kapitan Dandan, kaya po, po, kami yung TFYD po, yung Task Force on Youth and Development po. at eh, eh. uh, yung po ang dating na mahala po sa kabataan, walang SK eh. eh, eh. Ang sabi nga po, uh, Joshua, kayo ang mga senior niyan, kayo ang lumikod. Kung ano man ang mga advice niyo, mag-advisor kayo ng mga SK ngayon. Uh, yun nga po naman, uh, buti po yung SK po natin eh, Magaling naman po at mm, gumaganap naman po sa kanyang tungkulin po. Okay. So, very proud naman po kami sa kanya. Oo. Uh -oh. So sabi ba, ba, parang ikaw ay tatay yung advisor. No? Opo, ano opo. na may i-advise mo? Eh kami po kasi yung pong mga pinamahala po sa amin ni Kapitan ng araw, ah, yun po talaga pong i-sasabihin namin sa kanila na pagpatuloy po kung ano man pinasimulan namin at hmm. ni Kapitan Dandan po. Oki. Okay. So, um, ba oh. Naging, uh, kabataan official ka ba rin? Ah, uh, hindi po, sir. Kami po yung nung time po kasi ng 2014 po hanggang 18 wala pong SK ano eh. Hindi po ba na tinanggal po ang SK chairman noon eh. Eh, ang Nailang? Noong 2013 to 18 po, taong SK hindi, chairman. Hindi po. hindi tinatanggal Kaya lang alang election po po. Extension. Extension. Wala bang eleksyon, no? Wala pong SK ng time na yun. No, no. Ah, po. Kasi nagka-meron nga ng task force on youth uh, development, ah, po, yun eh. yun, Ayun, yun, na development. Opo, yun po yung sila yun. Uh, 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 pero ang, ang, ang pinakakwa noon, ang naghahawak ay isang konsihal. Mm eh, -hmm. Eh. Opo. Uh, Noong panahon yun. Pagkatapos may mga members siya ng TFYD siguro yes, kasama. Kaya maganda, kumbaga ngayon, empleyado ka ng barangay government. Opo. Oh, ano? Oh, Akala Karo, ko po kasi po, ano yung... si Joshua. Eh. Opo. Oh, Noong dati po, meron din po kasi PIAP eh. Yung PIAP oh, at saka TFYD. Opo. Oh, Doon lang kami nakakita sa San Jose Sur na merong youth Coordinate. development coordinator. Opo. Oh, Hindi. Sa iba wala eh. Mm, -mm. Kasi pinahawak sa mga kagawad noon. Kumbaga sa kwan, yun ang magiging link ba? Yung kapartner partner mm -mm. ng SK Sangguniang Kabataan sa pagpapatupad ng mga programa para sa kabataan. Pero lumaban ka ba na nakarang mm. eleksyon? Ang uh, hindi po, hindi po Luma sa konsehal po hindi po. Hindi. Bakit? <laughs> eh <laughs> Hindi pa po. Tsaka na po. Uh, sabi nga po ni Kapitan, mag ka Mag-iipon ka muna. Ka muna. Ano? Oh, <laughs> Mahirap din eh. Pera din oh. talaga ang ano. <laughs> oh, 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 sige. Maraming salamat ano, uh, si uh, uh, Joshua. Sunod po natin yung katabi po ni uh, Kap. Magandang umaga po sa atin lahat, lalo na kay Con Ria Vergara, kay Mayor Michael Vergara, kay POJ Jay Bergara at kay Boss Miko Bergara. Maganda pong umaga po sa lahat ng sa inyong lahat at sa lahat ng mga nakikinig sa programang ito at mga nanonood. Magandang umaga po sa inyong lahat lalo na po sa aming mga kabarangay sa bagong San Josep mm -hmm. Ako po si Consejal Marcos Magtalas ng Barangay San Sur po. Kano ano niyo po si uh, treasurer? magtalas din po si uh, uh, Ma'am yung po mister niya ay eh, kamag-anak ko po. Oh, yun. kaya ano, ano. At saka po si uh, yumaong Kapitan Nestor magtalas dandan. Ayun, kamag-anak niyo po pala. Okay, so kayo po as uh, a peace in order. Opo. Ilan pong, po? Opo. Ilan po yung ano uh, tanod po ninyong hawak? 20 po. Ilan? 20 po. 20 lahat-lahat po, pati yung mystery room. Hmm. Kung ikukumpara doon din kahapon, ay yung guest natin. Oo. Nineteen yung sakon eh. Kapitan Pepe. Kapitan Pepe. Sila, nako nila eh, yung allowed na, yung at least twenty. Mm -mm. Ay, nag-appoint sila ng twenty. Yung iba kasi, kaya hindi naabot yung dalawampu. Eh, dahil walang kakayahan na para bigyan ng kaukulang sweldo ba o nalarihan. Uh Oo. -oh. Okay. Ilang, ilang purok po ba kayo sa inyong barangay nga pala? Pa. Puruk. Puruk po. Purok? Ilang purok po? Ah, bali, 7 purok po kami. 7? Malawak. Oh. Ah. So, 7? Hmm. Ah. So yung pong mga ban yung mga tanod po natin, kompleto naman po sila sa gamit. Naka-insured po ba sila? eh sa ngayon po, eh, hindi pa po. Pero yung po napag-usapan namin nila nila kap na i-insure po namin. Mm -hmm. eh, sa ngayon po kasi medyo uh, unang upo pa lang po at ilang araw pa lang, mm -mm. eh napag-usapan na po namin yun na lahat ng pangangailangan ng aming mga bantay bayan, eh kukupitun po. po. namin. Pati po yung alawan sa honoraria? Opo. Okay. Pero nung nakaraan, meron din po ba yun? Sila natatanggap? Yung... Meron po, meron po. Okay. O, sige po. Meron din kayong babae po bang tanod? ah uh, meron po. Dalawa po. Na dalawa, okay. Pinagdudutoy niya rin po ba sa gabi? Eh, meron po sa araw, meron sa gabi. ah parang reliable sila, parang ganon. Meron. O opo, talagang Opo, tuwing... Si po, po eh, rotation po. Ah, rotation. Uh -huh. Siyempre, mayroon yan ka parang partner. Opo, opo. Body, body po, body-body po. oh, body-body. Eh, baka naman magkaroon ng issue yung body-body. Eh, hindi naman po kami po eh, sa barangay. Eh, magka-developan isang pamilya po para magkakapatid po ang sama po ah, talaga namin. Ah, okay. Kasi mahirap po yung ganyan para magkakapatid, iba na po palang kapatid ang ginagawa. Oh. Iba po. Gamisan po kasi meron yung halimbawa, kuya-kuya, iba na po palang ginagawa. Nagka-developan eh, na. Sa amin naman po, eh, wala pa naman. Ayun. <laughs> ay, wala pa naman. Parang inaasahan din ni sir na meron. Eh, no? Sige po. Ad sa, sa, inyo po bang barangay, marami pong matatapang na mga babae po, mga misis? Ay, sa... <laughs> sa dami matatapang, marami-rami din po. <laughs> Kaya po nagkuwang po kami ng bantay na babae. Para po halimbawa may mga, mga kaso sa babae, yun po isa namin sinasama. pag ilang termino na ba, Kusyal? Uh, sa awa po ng Diyos, eh, lang po ngayon. Oh, okay. Oh, dati na ito. May katanungan kanina si dire Director hey, Ruben. Sige po. Kasi yung asawa ni Kapitan Dandan ay konsihala rin eh. Wala lang ngayon dito. Oo. Oh. Si Ibig sabihin, malamal pala kayo ng taga, <laughs> ano, sa, sa Sur, Dahil kayo mag-asawa, talagang binoboto kayo. Tama po ba? Sino? sino? Hey, ako lang po. Sila. Ako. Sila ako lang, lang mag-asawa? Ah, ang asawa hey. ni Kapitan Dandan, konsehal okay. ng barangay. Ah, okay. Nakamag-anak nyo din. Oo, okay. oh, wala, wala lang dito. Iba talaga na, pala nakadalo. yung anong, nasa lahi. Run is in the blood, sabi nga. Ano? Hmm. Okay. So, ito po yung peace and order. Anong kadalasan na po na <clears throat> nagiging problema po natin? Ay, kadalasan po yung talagang pong dinawala, hindi maiwasan yung pong away-away. May mga nagwawala. Chismisan sa bunutan, eh, ganun po ba? Eh madalang naman po yung chismisan, pero yun po sa Ano po yung nagiginsanhi ng away nila? Eh minsan po sa may... di po pagkakaunawaan, mm. tapos po dun sa may utangan, ayan po ayan niyan, <laughs> di po rin po Nakawala. Na Oo. <laughs> ayaw nang magbayad, kaya Opo, ganun um, po. Okay. Oo. So yung pala <laughs> Tung pala sa utang. Batawa po kayo ng tao. <laughs> Gusto niya nang mag-asawa na naman. Kaya nga sabi nga, pag magpapautang ka rin lamang, mm. magpautang ka na lang ng maliit. Kahit hindi mo masingil, o, okay lang. okay lang. Kung magpapautang na malaki, napakahirap maningil. Magmamakaawa ka pa eh. <laughs> kasi nga naman, pinagbabawal na kasi yung pagpapautang eh. Una-una kasi, nakapagdudulot ng sakit yan sa mga nungungutang. Ay mga nungutang, na kuminsan, nagiging bingi. Kuminsan, <laughs> nagiging tulala. O ganun. Makakalimutin. Makakalimutin. Hindi na makilala kung sino yung nagpautang. So, yun ay dinudulot. Kaya pinagbabawalan yung pagpapautang. <laughs> sir, balik balikan natin, sir, Naglo nagbibiro lang po si Director. Kasi ang napansin ko lang po, pagdadaan po ako sa gawi po ninyo sa San Jose Sur, yung traffic. Lalo na po doon sa palabasan, uh, tago po ng school. Oo. Y uh, ano po yung ginagawa po nating aksyon? Yung po, meron po tayong bantaybaya na naka-assign po doon araw-araw. Mm -mm. E eh, sa dami po talaga, tulad po nang sabi niyo kanina, napakarami pong estudyante. Opo. Kahit po sino magbantay doon, kahit po sundalo o pulis, di po may iwasan ng traffic. Kasi po, nagkakasabay-sabay ang labasan. Oo. Yung po kasi minsan estudyante, eh, kasi po may medyo kabataan pa. Mm -mm. Eh, hindi rin po na... Mga pasaway po ba? Eh, medyo po. Dahil po naglabasan, eh, sa gitna pa po ng kalsada mismo talaga naglalakad. Ah. Kaya po hindi maiwasan talaga yung traffic doon sa oras ng labasan. Kasi mm -mm. po, bukso. Hindi naman po mababaw, lahat kahit po bantay bayan namin doon, sumisigaw na tabi-tabi-tabi. Pero, para lang po wala lang. Oo, Pero, hindi mas... nakikinig. Parang naglalakad pa sa buwan na napakababagal. Oo, ganyan po ngayon ang mga kabataan pasaway. Kaya po 'yung minsan ay eh, talaga 'yun po 'yung mga dumadaan sa sasakyan. Sila po talaga ingat na ingat. Tapos po eh, kaya hindi po maiwasan 'yung traffic na 'yon sa bawat gilid po mm -mm. may mga sundo-sundo mm -mm. sa mga estudyante. Mm -mm. ganun po, sa mm -hmm. Siguro kaya po maiiwasan talaga 'yung traffic kahit po ano gawin natin. Ngayon po, maiwasan po siguro 'yon. Uh, isa pong nakuha doon, yung hindi po pagsabay-sabay ng mga teacher ang paglilabas. Labas, oo, o, sa klase. Sana po, um, ma-suggest ko rin, makipag-coordinate uh, kayo sa mga guro para sa kasama nila itinuturo yung disiplina na yun sa mga estudyante. Eh, eh, Nung oh, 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 magkasama pa po kami ni Boss Cap noon, mm. siya po, sekretary, ako po, minsan nang nagiging representative doon. Lagi ninyang kasama. Nakiipagpuan po kami sa principal ng po ng school. Meron po kami communication. Opo, makasagot din po Sige mga pa. sir ma'am. Uh, gaya din po nung mga nakarang mga taon po na dat mga uh, kausap po namin mga dati principal uh, nakapag-ugnayan din po kami n'on uh, Nagbigay din po sila sapat na oras nung panahon po na yon sa ganap na ganong oras at sa ganito pong oras sa buwihan. Mm. Kaya malubag po nung panahon po na yon na uwi ng mga estudyante. Mm. Ngayon lang din po, medyo nagkasabay. Bumalik din po sa dating oras, mm. nagkasabay-sabay po ngayon. Kaya po ang mga talad natin at mga kasama po natin sa barangay, mm -mm. Ay mas inauna po namin, kasama natin ng peace and order, yung pagiging slowdown o pagiging ano po ng mga sasakyan para wala naman pong maka-aksidente o maaksidente. Tanong ko lang, Kap, saan galing yung mga, eskwela, ay uh, yung mga estudyante yun? Kasi napakarami talaga. Pagka yung bugso sila, yung palabasan o papasok? Sa ibang-ibang barangay po, ma'am. Ah, talaga sa ibang-ibang ha barangay. Po. Mabuti na, at uh, ano nga po, adyan po, integrated school, at mm -mm. uh, nahati po. Kung mm -mm. um, di po, at doon po, pinag-isa po yung skwela na yan, malamang po, abutin pa tayo ng gabi sa traffic. <laughs> oh. <laughs> okay. So, maraming salamat. Uh, ah, yung uh, mm -hmm. yung daan na yan, dati National Highway yan eh. Oo nga, napakakitid. Ang problema yung daan ng tao na wala dahil sinakop ng mga... Bahay. bahay. Mga, Dapat mm. Eh, kung sinunod yung kuan ang tao hindi dadaan sa kalsada. Ay, ma, mm -mm. Ay kahirap magkaroon ng widening. Malaki, ma malaking kuhan yun. Malaking... Maapekto ng malaki. Oo. Yun ang problema. Kaya makipot na. Makipot na ang <laughs> para ma-remedy yun, pagbawal na talaga yung nagpa-park doon. Ba, baka may nagpa-park pa eh, na mga sasakyan doon sa, oras na yun. Eh, talaga pong, talaga pong mahirap iwasan kasi nga po, may mga sundo-sundo. Tapos po, eh, pero yun po, eh, talagang pinagtutunan po namin ng pansin. Pero talaga pong kahit sino pong magaling kondon, <laughs> yung pong paglabas ng estudyante, hindi po maiiwasan yung traffic. Lalo na po, halimbawa po, na parada, Eh, yung pong tumatak mong ganun, magsasakay. Sa dami din po ng estudyante, eh, mahaharang na po talaga. Kaya po, hindi po talaga maiiwasan yung traffic sa oras ng labasan mga estudyante. Napakarami po. Dahil palagay ko po, baka yung pong nag-aaral sa Nueva Bicia High School, Baka po hindi sa San Josep National High School. Sa dami po ng estudyante. Kasi po sa San Josep National High School, hindi lang po tatlo, apat na barangay ang nag-aaral dyan. Mm -hmm. na po Marami pong nag-aaral po talaga. Tiga-tiga barangay, tiga-ibayo po ang ilo, ganyan, sa saan po, hanggang sa sumakab este na yan. M sa, po sa parte iba ng ibayo ilog na yan, may, mayroon po, po taga-bayan may, may taga-adwas pa, nasa San Josep po nag-aaral. Kaya ang traffic yung nagsisimula sa Bonifacio, sa Nusip Norte, sa Nusip Norte, hanggang Sumakab Norte, so matraffic. Oo. So, ibig sabihin, maganda po yung turo doon po sa inyong eskwelaan. Kaya opo, po opo. maganda naman po turo doon at patakaran ng mga, mga PTA members at mga pagpapatubad po ng principal. Kasi po, nagkakaroon po kami nun nga nung, nung si Boss Cup ay sekretarya kami po lagi ang nag representative ng barangay doon mm -mm. nagkakaroon po kami ng nang so meeting na napag-usapan po yung patakaran ng school okay so maraming salamat po kagawad sunod po natin si uh, sir uh, kagawad sige po ilapit po ninyo yan. um uh, magandang umaga po sa atin lahat at lalong-lalo na po sa ating buting mayor Michael Vergara kay P.O.J. Bergara at kay kay Congresswoman Ria Bergara at sa amin pong si Boss Miko. Ah, ako nga po pala si dating kagawad po kasi ako eh. eh natapos po yung termino ko. Ito pong nakarang eleksyon pang apat na laban ko na ano po ito. Na mahinga po ako ng siyang term eh. Eh, kinapos po ng, hindi, nung kapalaran po eh. Opo. Kaya po ako naging pangwalo, eh, napagka po ako nung, nung sunggo ni ang barangay sa San Sepsur. Mm -mm. po yung aming bagong kapitan mm -mm. na ako po ang italagang pampito. ah, mm -mm. uh, kasi po, siguro po, kaya po ako naging ginawa ng pampito, nakita po nila yun na nagawa ko rin po sa loob ng mm -mm. sampung taong pong ko po. Kaya po ako nagpapasalamat po ako sa aking mga kasama. Nanonon na po. Kay Kapitan Jeffrey Vergara. kap Kapitan Jeffrey Villegas. Okay. Naku, baka naman hindi namin alam siya pala ang anak sa ano ah. Vergara rin pala siya. Ah, na po. Okay. So, ba ito po talagang ibinigay sa inyo itong clean and green? Dahil sabi ko nga po, eh dito talaga ako humanganon kay Kap uh, Dandan, no, sa proyektong ito. Bakit po ito, pinili nyo po ba ito o talagang ibinigay sa inyo itong proyektong uh, ito? Ibinigay po sa akin ito ng ating aming, aming bagong kapitan, Jeffrey oh, okay. Villegas po. Mm -mm. Kasi dati po nila akong katuwang dito eh. Okay. Lalo po pag kami kalimutan po sa amin, mm -mm. po kasama niya ako, halos magdamag po kami hindi natutulog. Inililigas po namin kasi meron po kaming product, yung product size. Uh, mababa po kasi yun eh. Opo. Oh, po namin yung mga tao ron. Dinadala po namin sa school. Mm, -mm. Ah, uh, kas kasama kayo? Kung baga pagka mayroong okay. kahit po si Kapitan Dandan kasama namin, ako po po ang nagmamanihan ng barangay patrol. Mm -mm. Ako po. Kasi po, nung panahon po na yun eh, ako po ang peace order eh. Mm -mm. Pero lahat po nung katuwang po nila ako. Okay. Hindi po ba uh, parang pressure po sa inyo yon Sabi po kanina ng kasamahan po ninyo, uh, particular na po si... Uh, si Secretary, ano po yung sabi? Gawin daw po number one kayo ngayon. Dati second po kayo ngayon. Uh, hinihiling niya na maging number one kayo uh, sa clean and green. So ano po yung mga nakikita po ninyong paraan para pa maging number one na kayo? Eh, eh gagawin po namin ang aming makakaya mm -hmm. sa yung pong ng namin ng Barangay Sonicepsor na kami mag number one po. Mm -hmm. Eh kami naman po eh talagang ginagawa naman po namin talaga. Eh pag-iiba yun po po namin yung aming gagawin. Para mag number one po. Ang nakakabilib lang po doon sa inyo, sa dami po ng estudyante doon sa inyong integrated school, magkatabi po yung elementary na kwan wala pong gaanong basura. Hindi ka tulad doon sa iba na kokonti lang estudyante pero parang walang disiplina. Parang ganon. Yung po, po inyong... kasi ma'am, eh tulad po ng sinabi namin ni Boss Kap, kami po nakikipag-coordinate doon sa mga teacher na bukod po sa amin, eh magtulungan po kami, pati mga mga gulang ng bata, yung pagkakalat po. Kasi po, nung, nung nakaraan po, kami nga po ni Boss, Sec, uh, Boss Kap, ang magkasama lagi noon, magkatuwang, eh... Eh, yun po ang isa naming napag 'yan madalas po pag may meeting, ganun, takip meeting po ng PTA ng, ng mga faculty po sa teachers at may representative po sa barangay, lagi po kami doon. Yung po na hinihiling namin, magulang at mga teacher at kami mm. din po sa barangay eh magkaisa. At bukod po doon, meron po kaming street sweeper. Ayun. Mm -hmm. Na araw-araw po eh naglilinis sa bawat. Ilan po 'yon, um, yung mga street sweeper po ninyo? Sampu po sila. Oh, okay, sa kaya pala. So, additional trabaho po 'yon ng inyong mga barangay, 'di ba? Tulong po sa kanila. Opo. Meron din po ba kayo ng mga basurahan para po kasi 'yun din po ang kailangan mga para para po sa mga residente, sa mga estudyante, para pag may nakita silang kalat, nakitang merong tapunan doon na lamang ilalagay. Eh, meron po, ma'am. Bawat uh, purok, meron po ng um, dalawa o tatlo, pero parang hindi rin po maganda, maganda lang tingnan, pero hindi po para pong hindi hindi epektibo kasi Bakun? po eh kahit na lang ano, ano po ng mga taga kung nagkaka, lahat po ng tagalo bano kwan doon po naiimbak lahat para pong hindi magandang tingnan pero parang hindi po masyadong nakapabor yung may basurahan oh siya. kumbaga imbis na Paano pa yung ka, paano yon? Ang tinutukoy po, tinutukoy po ni Kagawad Marcos Magtalas yung tinasabi pong pick-up point. Mm -mm. Pag po kasi tayo, di, sa amin po sa barangay napansin po namin kaya po namin sa kalinisan at ito'y na po namin. Mm -mm. Yung pick-up point po, pagkapo meron po talagang binigyan ng talagang tamang tapunan ng basura. Oo. Kung sino-sino na lang po ang magtatapon Kahit ay hindi taga sa inyo. Totoo po. Gaya oh. po ng mga inahagis na lang po yung mga patay na hayop, Ay. mga iba't ibang basura na hindi naman dapat kasama sa uh, ng ano na, na ano, ng barangay mm -mm. at gaya din po ng mga kinakalat ng mga aso, uh, nasusunod na sinusundan pa ng mga mga bata. Nakikita ng mga kabataan na ganun ba ang tamang pagtapon. Mm -mm. Kaya po inuunti-unti namin sa makitan sa eskwelahan, mm -mm. sa pamahalaan, uh, community at sa sa tahanan. Yan okay. yung po dapat ang dapat din ang matutunan. Yung tamang segregate. Oo. inunti po namin yan at siyempre po, gaya po ng mga nagre-renew ng mga establishment, mm -mm. bago, bilhin po namin nun, bago sila mag-renew, present nyo muna ang segregation o yung mga recycle bin nyo bago kayo mag-renew. Pag hindi nyo napatupad yan, hiyan po namin muna ang inyong mga renewal, yeah, you hold, establishment. You hold so, po. okay. Oo oh, po, maganda po yan. Okay, meron pa kayong nais na idagdag kay Kagawad, incoming, boy? sige po. Uh, o, oh, minsahin na lamang po sa ating pong mga kabarangay. Uh, uh, mga kabarang kabarangay ko sa San Jepsor, uh, nandito na po yung dating yung na, Kagawad Boy Santarena. Eh, tayo pong napagpasyahan na maluklok pampito makakaasa po kayo ng yung dati po namin serbisyo hindi pa mawawala. Maray po salamat. Okay. Yung kanina, may kasama pa po, po pala yung BPAT natin. Uh, baka gusto niya rin bumate. Ay, hindi. Namahiyain pala. oh, <laughs> uh, si Kagawad, uh, Kwan? si Kagawad Marcos po, sa Baka meron po kayong mensahe. Sige po, Mike. Sa akin po mga minamahal na kabarangay, eh muli po ako nagpapasalamat sa inyo, sa inyong binag, binigay na tiwala. Kaya po kami nandito dahil sa inyo. Na dati po ginawa, pampito niyo po akong iniluklok, ngayon po ginawa nyo akong pang-apat. Eh <laughs> maraming maraming salamat po. Baka naman sa susunod kapitan na, ka eh, makakon mo pa si boss ka. lang po tayo. Ay, yeah. At mm, ako po ay nagpapasalamat din sa mga mga bergara Pamilya hm, Bergara Uh, kay Boss Miko, kay Mayor michael Vergara, kay POJ Vergara at kay Conria Vergara na sana po kung anuman po ang naging tulong at support ang binigay niyo sa minamahal naming yumaong Kapitan Nestor M Dandan, sana po eh ganun din po ang maging pagtingin niyo sa amin para po yung mga programang naiwanan at pangarap pa ng aming Kapitan Dandan ay eh, maipagpatuloy po namin. Yan po ang minimiti namin magkakasama ngayon. Kasi po marami pa pong programa, pangarap at para lalo pong gumanda at umasenso ang Barangay San Sepsur na nakamatayan na po ng aming mahal na Kapitan. Kaya sana po muli akong na sa na, na. Sana po eh. E, Iiyak na yan. Kung ano po ang inyong naging support at pagmamahal sa aming kapitan, eh ganun din po sana mo inyong pagtingin sa amin. Dahil po kasi si kapitan eh talaga pong kaiba na naging ama ng barangay San Josep Sur. Napakabuting ama at napakagaling na leader ng bagong San Josep Sur. Siya pong arkitekto, pundasyon. At talaga pong siya ang ang mm. nagpabago sa dinami-dami ng mga nanungkulan sila ang napagpabago ng pag-asenso ng barangay San Sipso po. Okay, so... Dati po, kulelat po kami noon. Pero ngayon po, eh, hindi po kami pahuhuli sa top 5. Ayun, ganoon sana. Congratulations po. sa so, uh, <laughs> at pang uh, ito pa, si ang ating youth coordinator, si Joshua. Um, gusto ko lang malaman, ano ba talaga yung pangarap po ni Kap Dandan para sa mga kabataan? Uh, si Kapitan Dandan po eh, nangarap sa kabataan po na pagdating po ng panahon na kami po ay eh, maging mga future leader ng barangay, eh, maging ma-apply din po namin yung kanyang po sinimulan ng maganda pamamahala po uh, at maging uh, maayos ang sanusepsor po. Ayun uh, po ang kanyang pangarap po sa lahat ng kabataan at nang mula po na namuno si Kapitan Danda na pagkaisa niya po ang mga kabataan namin na dati po eh medyo mahirap po kasi pasundo rin ang mga kabataan eh. Pero sa pamamahala po ni Kapitan, muli po nagkaisa po ang mga kabataan uh, at sa lahat po ng proyekto ng barangay, eh, sumusunod po sila at nakikisa. Mm, na po. lamang sa iyong mga... Uh, sa aming pong barangay, binabati ko po ang barangay sa Nasepsur uh, at uh, magandang umaga po sa inyo, lalo na po sa mga kabataan na uh, maging rin po sa ating barangay at bago pong namin kapitan si Cap Jeffrey po at ang sanggunian po ng barangay sa Nusip Sur po. Okay. So maraming salamat uh, Sir Joshua. Si Cap uh, Jeffrey uh, ito na yung pagkakataon para pasalamatan, ikayatin mo yung iyong mga kabarangay. Ngayon uh, po, uh, gaya po ng mga kasama ko sa ating barangay, ng barangay sa Nusip Sur uh, swerte nga po po alam kami dahil ng si Kapitan, eh, siya yung chairman ng sa probinsya ng Kabataang Barangay. Kaya po, swerte po ang barangay na ipinagkaloob niya ang kaalaman niya dito sa ating sa barangay at barang natutunan at talaga tinuro sa kanya, tinuro niya sa mga kabataan na kasalukuyan. At syempre, uh, pasalamat din po ako sa mga muna sa aking mga kasamang kagawad na kasakasama namin noon hanggang, magpasang, hanggang ngayon na na, na ituro at talagang napakinabangan talaga ng aming kapitan noon. Kasi kung di sila gumalaw, talagang di sila, wala silang m -m, proyekto, eh, hindi nila masasabi o hindi nila may pagyayabang ang barangay at sa kapitan. Dahil po na aros na na ano po sila, naturo na o talagang na, na sila sa mga pagpagawain at mga lintuntunin ni Kapitan noon. Kaya natutuwa nga din po kami at kasama ko po hanggang ngayon yung Mga agawad nito. At siyempre, nagpapasalamatin po muna kami sa talagang tuloy-tuloy na uh, pagbabago, progreso pa rin at paglilingkod ng ating mahal na ng ating pamilya Vergara. Katuwang lagi kami dito at totoong dinipo na namin nila dito sa talagang pagbabago at sa kagandahan ng ng barangay. Siyempre po uh, sa aming mga kabarangay naman at uh, Magtulong-tulong pa rin po tayo. Number one po, sabi nga po namin, ang number one ay kalinisan. Ito po ay makikita sa inyong tahanan. Para po ay para po ay dengue ay maiwasan. Yun po minsan ang motto ko sa mga kabarangay ko po sa kanila, sa aming barangay. At siyempre po, at muli po namin paiktingin at asahan nyo po lahat ng mga ordinansa gaya po ng car hours, liquor ban, at anumang patutupad ng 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 barangay ay muli naming tutuparin. At mga ibang ordinansa at batas na akin pong ipapanukala at malalaman po yon sa susunod po naming uh, pag, ano, paggawa ng batas sa barangay. At gayon din po, nagpapasalamat din po kami sa ating mga talagang suporta at talagang di walang, walang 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 iwanan ng mga senior citizen at siyempre yung mga toda natin diyan sa ating San at kababaihan at siyempre sa ating mga kasama talagang tuloy-tuloy at gustong talagang pagpatuloy pa rin ang na, dating nasimulan at sisimulan pule natin ating mga barangay health worker, siyempre mga tanod at siyempre mga walang, walang sawang pakikisa, mga poor peace. Andiyan po sila at laging katuwang po namin lalo sa kalinisan at sa lahat ng programa. At, at siyempre po yung mga PWD na nasa, uh, sa, sa ng aming Amer Lumibaw at sa ating mga eh, kabataan sa pangunguna pa rin ng ating SK Chairman at ganoon din po dun sa mga uh, pangarap po ni na, na bubuhin ang LGBTQ barang barangay kasi di natin dapat pagsawalang sa bahala ang LGBTQ uh, isa rin din sila sa mga uh, talagang Uh, bigyang pansin ng barangay hindi lang ng pamahalaan at siyempre po ang ating mga uh, yung mga mga establishment na talagang nandiyan uh, talagang uh, sumusunod na sa patakaran at sa mga ng barangay at siyempre po sa lahat ng nanonood at sa ating mga uh, viewers ngayon at maraming salamat din po sa at kilik pa rin po natin ng uh, Agad TV at sa, at sa Barangay San Jose Sur. At siyempre happy birthday po pala sa so, may birthday po ngayon na uh, in kami 60 years old ang aming secretary Maria Rena Lisioso no Campo. Happy oh, birthday, birthday po. Pala ngayon. Happy birthday. Oh. At, syempre, at din po pala uh, happy birthday kay POJ. Man, uh, jay Vergara uh, po. Uh, Maraming salamat po. Maraming salamat po. Oh, sige po, ano po yung sasabihin po ninyo? Ayun nga po sana, eh, nabanggit yung birthday. Birthday ni POJJ Vergara nung asingko. And babati po kami lahat sa sanggunian ng Barangay San Josep uh, happy birthday, belated happy birthday, JJ. Oh, okay. O oh, sige, babati happy daw sila. Oh. <laughs> happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po, PJ. Happy birthday to Happy birthday po, Happy birthday po, Happy birthday Happy birthday po, happy happy, eh, diba? happy happy birthday, birthday. birthday <laughs> Okay. Mahirap pala, mahirap pala itong bigyan ng mic kasi hindi na sila maawat-awat eh. No? Nag Sobrang na tayo. Dahil po lahat po ng katotohanan at nakikita namin sa barangay, eh, talaga okay. po namin. May lalabas talaga. Okay. So maraming salamat po dito sa pamunuan ng San Jose Sur sa panguna po ng punong barangay, si Cap Jeffrey Biliega. Sa atin na pong ekstro, uh, Director Ruben, ano yung sinisilip mo dyan? Sige po. Wala. Oh. Ekstro na natin. Umaasa na yung kaunlaran na nangyari sa San Josep Sur ay pagpapatuloy. Kasi talagang nakita ko rin naman, eh, nagsimula naman kayo sa dati hindi gano'ng kaganda pero ngayon talaga ang San Josep Sur, masasabi mong isang modelong barangay na rin, na? No? <laughs> hindi, yung totoo naman yun, nung una kasi napag-iwanan yan. So, ipagpapatuloy yun ni Cup Jeff. Okay. Para naman yung ala-ala ng namaya na namayapang Kapitan Nestor Dandan ay hindi makalimutan ng mga susunod pang saling lahi. Hmm. Mm -hmm. Okay. Po. Maraming salamat po. Director Quito. Maraming <laughs> maraming salamat po sa mga minamahal naming panahon sa umagang ito ang pamunahan po ng Barangay San Jose Sur, ang po ng kanilang masipag na kapitan, si Kapitan Jeffrey Villegas. At siyempre po sa mga minamahal namin tagasubaybay ng palatang ng itong hataw Kabanatuan, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod ng Martes, mabuhay po tayong lahat. Okay, thank you for keeping us company on this Friday edition ito pong Hataw Kabanatuan. At siyempre, pasalamat tayo sa ating mga naging guest ngayon mula sa pamunuan ng sa Josef Sur at siyempre sa ating kasamang si Pepe Kapepe sa kanyang pagiging masipag na nakikipag-coordinate para ang lahat ng mga barangay na pamunuan ay ating maging panauhin dito sa ating programa. At narito po ang aking food for thought for the day. When God blesses you financially, don't raise your standard of living, raise your standard of giving. Pag ikaw ay pinagpapala ni Lord sa iyong pananapi, huwag mong itaas ang antas ng iyong pamumuhay, itaas mo ang antas ng iyong pagbibigay. <laughs> Ako po, si Kuraben. God bless and mabuhay po. See you on Tuesday. Maraming salamat sa mga nanood po sa amin ngayon. Kay Orlando Garlitos, kay DJ Nepo Moreno, kay Kuya Bernie Dumayas, kabarangay po ninyo 'yon. Si uh, Ryan Rivera, si Larry Cruz. Oy, si Kapitan Mike Con Sikat Kapinpin, invite mo dito. So maraming salamat po sa ngalan din po ng ating mga nakasama sa technical side, si uh, Andrew Orsua, si Nick Jason Fabian, ang ating Radio Patrol Number no. 11 Pepe Balagtas, at syempre po si Michael Sindak. Ako naman po si Elena Garlitos Kiano. Happy weekend po sa inyong lahat hanggang sa Tuesday, dito lamang po sa Hataw Kabanatuan.